Hello po mga mamamayang, good morning po sa inyong lahat. Ngayong umagang ito ay ipapakita po namin sa inyo ang pagluluto ng inihaw na pusit. At ito na po ang ating mga sangkap. Unang-una, pusit, kamatis, basil leaves, luya, sibuyas, dahon ng sibuyas, at saka itong sauce ng inihaw. Ngayon po ay uumpisahan na po naming lagyan ito ng mga sangkap natin. Ngayon po, ang una po natin gagawin ay pagsamasamahin po muna natin itong ating mga sangkap at saka natin titimplahan. So, unahin ko po itong ating kamatis na hiniwa natin ng maliliit. Tapos itong ating luya, itong ating sibuyas, at saka itong ating dahon ng sibuyas. Yan, hahaluin muna natin para mamix siya. And then, titimplahan natin itong ating mamasitas na sauce na pang-ihaw. Or kung wala po kayong mahanap nito, pwedeng timplahan nyo po ng asin, paminta. Kayo na po bahala. Lalagyan nyo ba ng kalamansi? Timplado na kasi to. So, madali na lang po yung proseso na gagawin natin. Yan, haluin lang po natin. Ngayon, pag natapos na po natin, ay simulan na po nating ilagay dito sa ating pusit. Bali, papalamanan po natin ang pusit nitong ating ginawang mga sangkap na pinaghalo-halo. Unahin ko pong ilagay itong ating basil leaves para mas lalong babango po yung ating pusit. Ngayon, lagyan po natin itong ating mga pinaghalo-halong mga sangkap kanina. Yan, ganito lang po yung paglagay natin. Huwag po nating pasubrahan na aapo po yung ating palaman para hindi po tayo mahihirapan mamaya pag babaliktarin na natin siya, pag inihaw na natin. Yan, ganyan. Ayan lang. Pag may toothpick po kayo, pwede nyo pong lalagyan dito para ma-sealed siya. Hindi tayo mahihirapan, hindi aapo yung ating palaman or yung ating mga sangkap na nilagay. Yan, tama na po siguro to. Ilagay ko po muna siya dito. Ito na po yung pangalawang pusit. Bali, 4 na pusit po itong iihawin natin ngayon. Yan. Ito na po, natapos ko na pong nalagyan lahat ng ating pusit. Ngayon ay sisimulan na po natin itong ihawin. May nakahanda na po kami ditong yung apoy or yung pang-ihaw natin. So, ilalagay ko na po itong ating pusit. Hindi ko na po siya nilagyan ng toothpick dahil naubusan po kami ng toothpick. Pero kung meron po kayo, mas maganda po nalagyan nyo para hindi po kayo mahihirapan mamaya pagbaliktad niya. Ang gagawin natin ay dahan-dahanin na lang po natin siya sa pagbaliktad para hindi lalabas yung kanyang palaman. Lalagyan ko na lang po muna dito sa gilid yung ulo ng ating pusit. Yan, hihintayin lang po natin na maluto siya. Tapos tsaka babaliktarin natin yung sa ilalim pag maluto na.
Ngayon po ay babaliktarin na po natin siya dahil medyo naluto na po yung sa ilalim. Sa kabilang side. Mabilis lang po itong maluto. Yung pusit, hindi po siya kailangan yung medyo matagal dahil mas lalong kukunat po siya pag pasobrahan nyo ng pag-ihaw. No, tingnan nyo, ang ganda po ng kulay ng ating pusit. Tsaka ang bango-bango na po niya. Maaamoy nyo po talaga yung mga sangkap na nilagay natin o yung pinapalaman natin sa loob. Yan, pwede palang wala ng toothpick pagka hindi po masyadong marami yung nilagay natin na palaman. Masarap to gawing pulutan sa mga mahilig uminom dyan. Kahit hindi pulutan, kahit pang ulam. Lalo na pag nag-outing, pupunta kayo ng beach. Nako, ang sarap po nito. Tapos ngayon pa lang po, ihanda nyo na po yung inyong gawing sawsawan nito. Dahil sigurado po mamaya, mapapakain po kayo ng marami pagkaluto na ito. Ngayon po ay ilagay ko po itong pang-last na pusit natin para sabay-sabay na po nung maluto yung ating pusit. Kasi pag medyo luto na siya, medyo liliit po siya. Yan, magkasya na siya sa ating ihawan. Tamang-tama, sabay-sabay po siyang maluluto. Titingnan-tingnan nyo na lang po para hindi po siya masusunog. Masayang po yung pusit natin, ang sarap pa naman. Mabilis po kasi siyang masunog pagka yung apoy natin ay masyadong malakas. Yan, itagilid natin para maluto din po dito yung sa gilid banda niya. Para pantay yung kanyang luto. Ayan po, ito luto na. Yan. Ayan po, luto na po ito. Hahanguin na po natin. Ang bilis lang po niyang maluto, mga ilang minuto lang. Ayan po, naluto na po lahat yung ating pusit. Hahanguin ko na po siya. Ayan, ang bango-bango niya. Ngayon, hihiwain po natin siya, tapos pwede na po natin kainin.